Ang daming nagtatanong sa question na ito, so sasagutan natin. 1 rabbit so 6 elephants will going to the river. So, going, ibig sabihin papunta. Going din sa tanong. So, yung rabbit kasama siya sa animals na papunta towards the river. So, this rabbit, ito siya, is the animals that are going towards the river. So, ilalagay natin si rabbit sa itaas kasi kasama siya sa tanong. So, baka magtatanong kayo kung bakit hindi kasama itong 6 elephants. Kasi, ang sabi dito, ibig sabihin, nakita lang ng rabbit yung elephant habang papunta siya doon sa dagat. Sa river. Para mas maklaro nyo yung susulat natin. Ito si rabbit, kumbaga, papunta siya sa river. This is the river, okay? Then, ito yung elephant. Well, papunta si rabbit doon sa river. Ito. Nakita lang niya si elephant. Kaya hindi kasama yung elephant na papuntang river. So, next, delete natin. Every elephant saw 2 monkeys going towards the river. Andito na naman ulit yung word na going. Tugma na naman sa tanong. Yes. So, ilalagay natin yung 2 monkeys para mas iba-ibahin natin ang color para klaro. So, 2 monkeys kasi yung 2 monkeys papunta rin sila ng river. So, tugma sa tanong. At saka, pero may sabi, every monkey holds 1 parrot in their hands. So, these 2 monkeys, may dala silang parrot kada isa. So, plus natin ng 2. Bakit is equal to 4. So, 4 na lahat. Bilugan natin yung 4. 4 na lahat ang animals kasama ang parrot at monkey. Para mas klaro ganito, delete natin to. Every monkey holds 1 parrot. So, 1 monkey and si monkey 2. So, ito yung M1 and 2. At parrot 1 at ang parrot 2. Kasi yung isa, may hawak silang tag-iisang parrot. Kaya ito, tingnan natin. 1, 2, 3, 4. Ibig sabihin, 4 na lahat. Kaya plus 2 parrots is equal to 5. So, 5 ang tamang sagot. So, that's all. Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye-bye.